Watching Real Zone TV online via live streaming at Facebook Live at the Real Zone Christian Ministries. Ikaw ay nanonood sa Real Zone TV online sa pamamagitan ng live streaming via Facebook sa The Real Zone Christian Ministries. Magandang gabi po sa inyo lahat at welcome po dito yan sa ating programa kung saan ay hatid natin ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions with me, Verne. At syempre, kajaming din po natin sa kabilang studio ating technical director si Kuya Aves. And of course, thank you so much for keeping us company ngayon pong August 21st, 2019. At patuloy po natin pagsasaluhan ang napakayamang pag-ibig, kabutihan at pagmamahal sa ating Diyos ngayong araw na ito, piyesta opisyal para po sa mga maraming manggagawa. Kaya naman po alam ko marami po sa inyo ay marahil na masyal na at nakauwi na kanilang mga tahanan. So, habang kayo po ay nagpapahinga, ay patuloy po kaming samahan sa ilang minuto ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Of course, din po namin ang magandang musika na may kinalaman po sa ating pag-uusapan. Dito yan sa SOULution, your grace-based devotions with me, Verne, ang inyong pong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon. And as we move on, gusto ko muna pasalamatan po ang ating mga kaibigan na talaga naman pong sinasamahan tayong patuloy. Mga kababayan po natin dyan sa Israel at binabati natin sila Erev Tov, ibig sabihin good evening. Dahil alam ko ay ganoon din po ang kanilang time zone dyan. And of course, binabati natin si Sister Anna Dar Ishikawa mula po dyan sa Japan, Konbawa. Yan. Natututo na tayo ng iba-ibang mga lingwahe at syempre tayo po ay napapanood sa 4 na sulok ng mundo. Kaya naman po binabati rin po natin ating mga kababayan dito yan sa Mega Manila. Good evening at sa labas po ng Pilipinas. Good morning, good afternoon, good evening. Lahat po ng good ay pinapahatid po namin mula po dito yan sa Las Piñas patungo po sa inyong lugar na kinaroroonan. At excited po kami tonight dahil ang ganda po ng pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin ay may kinalaman po sa buhay ng mga mananampalataya, kagaya mo, kagaya ko, at bukas din po maganda pag-uusapan natin. Kakausapin naman natin ang mga tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Kaya punong-puno po at hitik na hitik sa mensahe at kapahayagan ang atin pong ilang minuto ng pagsasama. Dito yan sa SOULution, your grace-based devotions with me, Verne. At gusto mo nang batiin po ang ilan po sa mga kaibigan natin. Gusto ko nga pala pasalamatan si Brother Daniel White. Thank you po sa librong niregalo niyo po sa amin ni Kuya Budget na mula pa sa Singapore, si sa Brother Beng Byong. Kilala siya sa pangalan yun. And we hope to see you soon dito sa Manila or kami ba ang pupunta dyan sa Singapore. Maraming salamat po. Talaga namang ito po ay kagalahan namin at kagalahan ko na makilala po kayo ng personal. Once again, thank you so much sa iyong regalo. Aklat po sa amin, unmerited favor mula po sa kapatid na Daniel White, si Brother Beng Byong mula dyan sa Singapore. And of course, binabati rin po natin, we're hoping na sabay po natin, nakaka-jamming natin si Pascal Noel Antay Jr. Maraming salamat po sa inyo at si Brother Roland, ang kanya pong kaibigan na nakilala namin itong last Saturday sa pamagitan ni Brother Mark Medina na makakasama po natin mamaya sa ating Bible study. And of course, maraming salamat din
ang kaibigan ni Kuya Dennis Faith mula sa Rap sa Dahon, si Al Rasdi. Good evening po sa inyo. Nandiyan din si Brother Gilbert Ampatin, si William Ibe. Yan, good evening po sa inyo. Si Sister Vilma Madrona, maraming salamat po for joining us tonight. Sister Bernadette Reyes-Smith, Brother Teddy Reyes, at maraming salamat din sa ating mga kaibigan, mga suki, sila Pastor and Pastora Martin and Berna Atcha. Good evening po sa inyo. Salamat po sa inyong mga ipag-agapay po sa ating programa. Nandiyan din ang Team Grace Angeles, pinapangunahan ni Pastor Chan. Kita-kits po tayo on September. Si Brother Henry at si Sister Malin Maruso, and ang mga nag-celebrate po ng kanilang anniversary, si Brother Redemptor David at Sister Ja. Good evening po sa inyo. Sila Brother Michael Agustin, Brother Benson Go. Kumusta po kayo dyan? At syempre, ang Team Grace Las Piñas. Naku, malapit na kami makita-kits uli on September next month. At binabati rin po natin si Bishop Vigan Manzano. Naku, noon pa man po ay kaagapay na po natin sila dito sa ating programa. And of course, Sister Rose Marie Casoco, Sister Iris Sandoval, we're hoping to see you soon. And of course, si Sister Lynn Marie mula po dyan sa Cambodia. Ilan lang po sila sa mga kaibigan po natin kasama every time, every night, Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays dito yan sa SOULution, Your Grace-Based Devotions with me, Verne. At syempre, sa atin pong pagpapatuloy, narito na ang ating katanungan. Dito yan sa Question of the day. Sa tagal nang naglilingkod, bakit naisipan pang tumalikod? Ito po yung ating katanungan for this week actually. At sinimulan na po natin ang ilan sa mga sumagot sa atin kahapon. Thank you so much sa inyo pong saloobin at ang inyong damdamin ugnay po sa ating katanungan for this week. Sabi ni Sister Cherry, maaring iba po ang pagkakaunawa nila sa salitang paglilingkod at focus ng pinaglilingkuran. Kasi kung inintindi at naunawaan po na isang manggagawa ang kanyang ginagawa at kung ano ang dulit nito sa personal niyang buhay at pananampalataya, I guess, sa guni-guni ay hindi niya isiping tumalikod kailanman sa kanyang gawaing nasimulan. Maraming salamat po. And Sister Nilea Dimaano Bakal, sabi niya, naglilingkod dahil kailangan. Dapat ay naglilingkod dahil may naunang natanggap na kay Jesus. Yan, maraming salamat po. And Sister Mona Lisa Camaro Verbo Potian, ang kanyang damdamin, saloobin po hinggil sa ating katanungan. Sa akin pong personal na experience, Pastor, dati po naglilingkod ako para po pagpalain at para po malugod ng Diyos sa akin. Yun po ang dahilan kung bakit ako naglilingkod hanggang sa napagod na po ako. Buti na lang nalaman ko po ang katotohanan, pinagpala na po pala akong lubos. Kaya kagalakan ko po na maglingkod sa Diyos ngayon. Thank you so much, Sister Mona Lisa Potingan. And we hope to see you soon, kapatid, sa mga kaibigan po natin. We're praying and planning sa ating convergence happening on October kasi mag-iisang taon na po ang ating programang SOULution. And Ninay Quezon, naging mas matimbang ang world kesa kay Lord. Yun ang kanyang sagot. And Roderick Malikdem, na-meet natin nitong nakalipas na, I think, first Monday or second Monday ng August. And we hope to see you soon. September 9, sabi niya napagod or naagaw ng cares of this world. Yung mga alalahanin daw po ng mundo. Maraming salamat kay Pastor Roderick Malikdem and Golan Sembrano. Parang nangyari daw kay sa tinutukoy nating book author. Yun nga po, siya po ay nanlamig. Yung book author po nito, hindi po siya composer sa Hillsong. Yan, pagdikit-dikit ni Brother Golan Sembrano. Iba po yung composer sa Hillsong at saka yung author ng book, magkaiba po silang personalities. Pero parehas po silang dumaraan sa kanilang karanasan sa ngayon ng pagtalikod sa, sabi nila, sa kanilang pananampalataya. Jean Kathleen Abigail Hekali, na-offend. Wow. So, na-offend, tumalikod. And then, sabi ni Brother Alexander Viloria, maraming salamat, kapatid. And we're hoping din na makasama po namin kayo sa ating convergence. Marahil napagod at nagkaroon ng pagsubok at inakala na ito ay testing ng faith sa kapila ng masigasig na paglilingkod. And sabi naman ni Tonesy Tones, sa tao siguro nakatingin kaya at naglingkod at hindi sa Diyos. Garsh Marcelo Garcia, mababaw probably ang kanyang ugat sa pananampalataya. Kaya mahalaga ang truth over emotions. Yan ang sabi niya. And Tribo Shopee,
Hindi talaga kausap si Lord na aliw sa ministry at hindi lumapit sa Panginoon. Yan. Ilan po yan sa mga nagbahagi po sa atin ng kanilang saloobin. At ilan lang po yan. Mamaya po magbabalik tayo sa ilan pang damdamin na ating mga kaibigan, mga tagapanood, mga tagatangkilik po ng ating programa. Samantala, isang awitin mula kay N. Arnel Dipano. Kailan pa man? Ikaw ang siyang lakas, ang tanging tanggulan, anuman ang dumaan, apoy na siyang ilaw sa landas. Panatag ka sa puso kong lumay, liwanag ka sa kawalang kulay, tanging hangin sa dagat ng buhay, katabatan mo sa akin, wala nang papantay. Nariyan ka, bagamat nagkukulang ako, nariyan ka sa sangandaang kinapapatiran ko. Kailanman, O Diyos, pag-ibig mo, kaluluwa'y ligtas dahil sa'yo. Kailanman, buhay man iyong inilaan, nang ako'y maligtas sa aking kapamakan. Dakila ka, O Diyos, kailan pa man. Panatag ka sa puso kong lumay, liwanag ka sa kawalang kulay, tanging hangin sa dagat ng buhay, katabatan mo sa akin, wala nang papantay. Nariyan ka, bagamat nagkukulang ako, nariyan ka sa sangandaang kinapapatiran ko. Kailanman, O Diyos, pag-ibig mo, kaluluwa'y ligtas dahil sa'yo. Kailanman, buhay man iyong inilaan, nang ako'y maligtas sa aking kapamakan. Dakila ka, O Diyos, kailan pa man. Kailan pa man, O Diyos, pag-ibig mo, kaluluwa'y ligtas dahil sa'yo. Kailanman, buhay man iyong inilaan, nang ako'y maligtas sa aking kapahamakan. Dakila ka, O Diyos, kailan pa man. Kailan pa man, O Diyos, kailan pa Magbabalik tayo dito yan sa programa kung saan ang hatid natin ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions with me, Verne. Maraming salamat po sa awiting atin na pakinggan at inatid po sa atin at isinulat at tinawit sa atin ni Mr. N. Arnel Dipano na siyang
na nagatid po sa atin sa ikalawang bahagi na ating programa ngayong Wednesday afternoon, Fiesta Opisyal, para po sa mga manggagawa dito yan sa Pilipinas dahil it's Ninoy Aquino Day, August 21st. At sa lahat po ng mga nagbe-birthday, happy birthday! Kami po ay bumabati kay Eunice Rizaldo, ang anak ni na Dan at saka ni Nizel. Happy birthday, Eunice! Sana ay nakaabot sa iyo ang aking pagbati. Ayan, nakaligtaan natin kahapon. Kahapon ko lang nakita, pero nakaligtaan pa. Happy birthday once again, Eunice. At sa mga nagsiselebrate po ng kanilang birthdays today, kami po ay nakikigalak po sa inyo at purihin po ang Panginoon sa dagdag na edad. Yan. Dapat hindi po kinakahiya kung ilang taon na kayo kasi pagpapala po yan at biyaya ng Diyos. At syempre, kaibigan sa mga nagsiselebrate ng kanilang wedding anniversaries, kami po ay nakikigalak at patuloy pong pinagyayaman, pinag-iinit at pinagtitibay ang inyong pag-iibigan at pagmamahalan. Syempre, dapat nasa gitna ang ating Panginoon bilang third party ng inyong relasyon at purihin po ang Diyos. Muli po, happy anniversary po sa inyo. At nagbabalik tayo at bago tayo magtuloy-tuloy sa ating mga pag-uusapan sa ating devotion, narito po muli ang ating mga pinag-uusapan dito yan sa Question of the day. Sa tagal nang naglilingkod, bakit naisipan pang tumalikod? So, napakaganda po na ating katanungan at samot-sari nga po ang mga saloobin ng ating mga kaibigan, nagbigay ng kanilang damdamin o sagot o tugon sa ating katanungan. Of course, maraming salamat po at kami po ay nagpapasalamat dahil ito po ay kagalakan naming malaman, mabasa na kayo po ay nakikibahagi sa ating programa. Kagaya ni Sister Leia, sabi niya, burnout, busy sa kingdom, nalimutan ang king. And a time to embrace and a time to refrain from embracing. Sabi ni Eric Gaviola, thank you so much. Sabi naman ni Alvin Alcaparas, sa pag-akala po na walang Diyos na sumasagot sa panalangin or hindi po talaga nila nakilala si Lord. Yan. Sabi naman ni Brigida Espina Dang, hindi secure sa katayuan nila sa pagiging Kristiyano at hindi naintindihan ng kung ano ang ginawa ni Jesus sa buhay nila, kaya marupok, mahina ang pundasyon sa pagiging mananampalataya. Yan. Sabi naman ni Brother Octo Medina o si Mark Medina na mga ka-jamming natin mamaya sa aming Bible study. Para sa akin, hindi nila labis na kilala si Jesus at napapagod ang karamihan dahil sa religion na pilit na itinuturo na dapat kumilos ka o gumawa ka para pagpalain ka o para pag hindi ka nakasunod, may kapalit na kaparusahan. Kaya ang ibang Christians ay napapagod na at madali na po silang tumatalikod. Ang pagkilos at pagsunod sa Diyos ay out of love at hindi po out of fear. Thank you so much, Brother Mark. Glenn Peralta Rendon, siguro po from the start pa lang, hindi na raw totoo ang pagdilingkod at pagkilala nila sa Diyos, kaya nagsawa sila. Kasi kung tunay daw at tapat ang pagkakilala at ang paglilingkod sa Diyos, hindi po tatalikod at pwede rin po sa tao nakatingin, hindi sa Diyos na tanging pag-asa ng lahat. Thank you so much. And sabi naman po ng kaibigan natin mula sa Japan, umanhin po, hindi ako marunong magbasa ng Japanese. Oh, tama ba? Hindi no? Hindi, galing Japan Japanese at a person Yan. So, naglilingkod po kasi, naglilingkod sa Lord, tumalikod sa Lord, sablay. Okay? Naglingkod sa tao para sa Lord, tumalikod sa Lord, sablay din. Ang paglilingkod natin sa kapwa na para sa Lord, I do not believe na may tumatalikod pa sa Lord. Ang mga tumatalikod lamang ay hindi talaga si Lord Jesus ang foundation nila, kundi ang kanilang mga sarili, gaya ng kanilang gawa, self-righteousness. Kaya mabilis tumalikod, mabilis magsawa dahil sa sariling kalakasan nakabase ang kanilang paggawa. Yan. Sabi po ng kaibigan natin, I think half Filipino, half Japanese. Salamat po. At kaibigan, ito po ang saloobin na marami po sa atin. Maraming salamat po sa inyong mga damdamin sa ating pinag-uusapan. Pero ituloy na po natin ating mga pagbabalangkas, pag-aalam po ng mayamang kapahayagan ng Diyos. Dito yan sa ating panahon kung saan ay magkakaroon po tayo ng pagbubulay-bulay. Siyempre, pahatid sa inyo ng programang SOULution. Muli po, magandang gabi po sa inyong lahat. And once again, thank you po sa inyong patuloy na pagtutok at panonood dito pa rin sa ating programang SOULution, your grace-based devotions with me, Labyrinth. Para po sa mga
katutune lang sa kanilang FB Live. Ito nga po ang programa kung saan ay tinataas po natin ang pangalan ng Panginoon at inaalam po natin ang mga tugon mula po sa ating mga tanong. At atin pong ipagpapatuloy ang ating mga nasimulan na po kahapon or yung pag-aaral po natin kagabi para po sa mga taga Mega Manila kasi gabi po sa atin. And of course, alam ko po tayo ay napapanood din via Facebook Live sa lahat ng sulok ng daigdig. Kaya naman po sa mga may kamag-anakan, may mga kaibigan sa labas ng Pilipinas, pwede nyo po silang imbitahan or yayain na makipag-aralan po sa atin every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays, alas 7 ng gabi. So ngayon pong gabing ito ay pagpapatuloy natin at malaman po natin ang tuwirang sagot sa ating katanungan. Ito yung ating Soul's question for this week. Sa tagal ng naglilingkod, bakit naisipan pang tumalikod? Marami pong sagot ang tao. Marami po tayo mga haka-haka o pinanggalingan po sa ating karanasan. Pero alamin po natin ano bang talagang sinasabi ng Biblia. At kagabi, binigyan po natin ng pag-aaral ang 2 Corinthians chapter 3, verses 5, 6, 7, 8, and 9. Ngayon po, konting pagbabalik tanaw para may maganda tayong foundation sa ating mga pag-uusapan at pagtutuloy na ating pag-aaral. Pero sa mga hindi po nakapanood ng ating episode kagabi, pwede niyo po siyang balik-balikan. Nang sa gayon ay maunawaan po natin ano bang sinasabi talaga ng Biblia. Pero for tonight, as we move on sa ating topic na the message that gives life and great joy, ito po yung ating titulo para po mapagtagni-tagni natin ang tunay na dahilan. Bakit nga ba merong tumatalikod samantalang ang tagal na nilang naglilingkod? So samot-sari pong paniniwala natin pero alamin po natin ano ba talaga ang sanhi base po sa ituturo sa atin ng salita ng Diyos. And of course, bilang pagbabalik tanaw sa ating mga pagtalahi kahapon, we came up with this idea. So para hindi po tumalikod sa isang makasaysayan at masayang paglilingkod, you have to be a minister not of the letter but of the Spirit because the letter kills but the Spirit gives life. Yan po ang sinasabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Ngayon, I hope kayo po established na sa mga kaibigan po nating nakapanood ng ating episode kahapon. Ano ba yung tinutukoy po dito ng verse 6 ng 2 Corinthians na letter that kills? Importante po ito. Dahil kapag hindi po natin nauunawaan po ito, ay magkakaroon po tayo ng problema para basahin yung verse 7, verse 8, and verse 9. You have to be established. Ano itong sinasabi ng verse 6 na the letter that kills, pero yung Spirit daw po, it gives life. Ngayon, aalamin po natin kung ano yung nagbibigay buhay. Pero bago tayo tumungo po doon, alamin muna natin, what is this letter that kills? Because verse 7 tells us na written and engraved on stones. Ngayon, ano po ba itong letter na isinulat at iniukit sa bato? So, para po sa kabatiran ng ating mga kaibigan na nanonood sa ngayon, first time na nakapag-tune in po sa ating programa. Ang tinutukoy po dito, pakita natin sa screen, it's the 10 Commandments. Marami po mga mananampalataya sa ngayon, sinasabi po rin sa inyong lingkod, Brother Verne, hindi 10 Commandments ang pinawi ng Diyos. Tayo daw po ay nasa ilalim pa rin noon. Ang pinawi daw ng Diyos at hindi na po kabilang sa ating mga mananampalataya ay yung tinatawag na ceremonial or yung Levitical laws na 603. Well, kaibigan, is this true? Hindi po. Ang tinutukoy po ng verse 6, 7, 8, and 9 ay hindi po ceremonial laws. Ito po ay 10 Commandments because yung ceremonial laws were written on parchments while the 10 Commandments were written and engraved on stones. Ito lang po yung kautusan na isinulat at hindi lang isinulat, iniukit pa sa bato. So, ito po ay, if you have noticed in verse 7, kilala din po siya bilang the ministry of death. And in verse 9, tinawag din po siyang ministry of condemnation. So kaya naman pala, kung kayo po isang mananampalataya, still living under this old covenant system, nararanasan po natin yung death sa ating buhay. Bilang isang mananampalataya, hindi tayo nakakausad. And then yung sense of guilt and condemnation ay talaga naman pong nararanasan natin every single day. At hindi po tayo lumalago o hindi tayo nagtatagumpay sa buhay bilang isang mananampalataya. At eventually, yung pag-ibig at init ng paglilingkod natin sa Panginoon ay napapawi. Because every now and then, you would feel the guilt whenever na hindi po tayo nakakasunod sa 10 kautusan. Hindi po ba?
At this would lead you into a life that is full of condemnation. Kasi nga, hindi ka nakakasunod sa kautusan. And then, that would eventually lead you into depression. Kaya po nakakalungkot talaga, marami pong mananampalataya sa ngayon ang depressed. Kaya naman, ito na po yung dahilan. Kaya naman pala tumatalikod na lang sila sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Merong iba, mabilis silang tumalikod. May iba naman po ay matagal na panahon. Pero nakikita mo, pagod na pagod po sila sa kanilang paglilingkod. Now, balikan po muli natin ang verse 6 ng 2 Corinthians chapter 3. Basahin po natin. Who also made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter pertaining to the Ten Commandments, but of the Spirit, because the letter kills, but the Spirit gives life. Yun, kaibigan, in Romans chapter 7, verse 12, don't get me wrong. The Ten Commandments, ito pong kautusan ay banal, matuwid, at mabuti. Pero hindi kanya kayang gawing banal, mabuti, at matuwid. Because iba po ang purpose ng law. Ngayon, kung gusto niyo pong balik-balikan at alamin po ano yung purpose ng law, tinalakay po natin ito sa episode natin kagabi. So, pwede niyo pong balik-balikan. Well, sa pagbabasa po ninyo, ang purpose ng law, it's found in Romans chapter 3, verses 19 until 20. Hindi na po natin ma-expound po yan tonight kasi meron po tayong ibang topic. So, para pala maging sufficient bilang isang ministro, mananampalataya at manggagawa ng Panginoon, dapat pala tinatalakay natin ang New Covenant. Now, may maganda po tayong question. How to be a minister of the New Covenant? That this verse tells us na hindi na tayo pwedeng magbasa ng Old Testament books. Hindi na ba tayo pwedeng mag-aral ng mga kasulatan mula sa lumang tipan? Well, anong sagot? Ang sagot po, hindi po ito ibig sabihin ito. Pwedeng-pwede at maaari pa rin po tayong magbalik sa mga lumang tipan na aklat. Kasi dito po sa ating programa, ginagamit pa rin po natin ang mga aklat ng lumang tipan. At alam ko po sa mga suki natin, alam niyo po na ginagamit po natin at ang kaibahan lang po, we're using now the lens of the New Covenant. Kaya po nagkakaroon po ng ibang kulay, nagkakaroon ng mas malinaw at buhay na buhay po sa atin ang mga talatang ating binabasa. So, bilang mga ministers of the New Covenant, pwede pa rin po nating basahin at pag-aralan ang mga Old Testament books. Hindi po ibig sabihin, pupunitin nyo na yung Bible niyo, tapos sabihin nyo, hindi na pwedeng mag-aral kasi New Covenant na tayo. Alam niyo po, in Luke chapter 24, verses 13 until 32, meron pong magandang tagpo, mababasa po natin mula po dito, at ginamit po ng ating Panginoong Jesus ang mga tagpong ito para tayo po ay matuto kung paano po talaga magsagawa ng isang Bible study. So mula po dito, maunawaan po natin. At definitely, kaibigan, gusto po ng ating Panginoong Jesucristo na tama po yung ating pamamaraan kapag tayo po ay nagtuturo ng salita ng Diyos. And in Luke 24:13 until 32, ginamit po ni Jesus sa mga Old Testament books, of course. Wala pa namang New Testament noon, Brother Verne. Opo, of course. Pero kaibigan, binuksan niya po ang isipan ng mga alagad na kasabayan niya sa paglalakad. Sinabayan niya kasi yung dalawang alagad na naglalakad on the way to Emmaus. Ang ginamit po ni Jesus yung Old Testament books para buksan po ang kanilang isipan. Now, let's read Luke 24, verse 27. Anong ginawa ni Jesus po dito? Nag-Bible study po sila. And beginning at Moses and all the prophets, Jesus expounded to them in all the scriptures the things concerning Himself. Take note, Jesus expounded to His disciples in all the scriptures, beginning at Moses' books. Ito yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, and all the prophets. Lahat po ng mga aklat ng Old Testament. In all the scriptures, He expounded to His disciples the things concerning Himself. Take note, hindi po the things concerning Abraham, or concerning Moses, or concerning David, or Elijah. Hindi po. It says, Jesus, once again, expounded in all the scriptures the things concerning Himself. So, pag nagba-Bible study po tayo, dapat talaga, ang concern natin about the New Covenant message, about the cross. Because si Jesus po, ang mensahe ng Old Covenant. Pero ito po yung shadow. Pagdating po sa New Covenant, ito na po yung substance, si Jesus na po yun. So kung ang mga tao po, nakakarinig po kayo ng mga mensahe about pag ginagamit po nila ang Old Covenant or Old Testament books,
Tapos bidang-bida si Moses, bidang-bida si Abraham, bidang-bida si Isaac, si David. Hindi po iyon ang sistema ng tamang pagbabible study. Once again, it was not about Moses and the prophets, but about Jesus Himself. Because Jesus is found in all the scriptures. It's all about Jesus. Yun po ibig sabihin. In Luke chapter 24, verse 44, then Jesus said to them, "These are the words which I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and the prophets and the Psalms concerning me." Ang aklat po, ang mga aklat po sa Lumang Tipan, nadi-divide po yan into three division. The book of Moses, the prophets, and the Psalms. So lahat po na ito ay tumutukoy po sa isang mensahe. Just one message. It's all about Jesus. Okay, ituloy po natin. Luke 24:45 until 46. And Jesus opened their understanding that they might comprehend the scriptures. So ito pala ang pamamaraan para maintindihan po natin ang scripture. Dapat po nakatuon mata natin kay Kristo. Then verse 46, He said to them, "Thus it is written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead the third day." Okay, let's go back po dito sa 2 Corinthians 3 verse 6. Paano tayo maging sufficient as the ministers of the New Covenant? You have to preach the finished work of Christ on the cross. Ano po ba talaga ang mensahe po ng Ebanghelyo? Ibinigay po sa atin si Jesus, sabi nga po dito ng verse 46, it's necessary for the Christ to suffer. Binigay po ng Diyos si Jesus para siya po ay ipanganak, magdusa, ang kinin po niya lahat ng ating mga kasalanan, and then mamatay. Pero hindi po natapos doon. After 3 days, nabuhay po siya maguli mula sa mga patay. Yun po ang mensahe ng New Covenant. At ang New Covenant happened, it was established upon the death of Jesus. Hebrews 9, 15, 16, and 17. So, this is the message of the New Covenant, that the Christ must suffer and to rise from the dead after 3 days. Tuloy po natin, verse 47, Luke 24. And that repentance and remission of sins should be preached in His name to all nations beginning at Jerusalem. So, ang preaching po, ang mensahe, ang message, take note singular po, hindi po messages, just the message of the New Covenant, by just putting your faith upon the finished work of Christ, nandun na po, magkakaroon tayo ng pagpapalit ng isipan or repentance, metanoia, and believing that we are completely forgiven from all our sins. Colossians 2:13. Yun po ang mensahe ng New Covenant. This is the message that the message of the Spirit that gives life. At ito rin po ang nagbibigay sa atin ng buhay na ganap at kasiyasaya. The message of the cross, which can also be read in all the Old Testament books. Importante po, ngayon kapag tayo po ay nagba-Bible study, balik-balikan niyo po, dapat nakikita po natin si Jesus sa lahat po ng mga istorya sa Lumang Tipan. Now, pagyamanin po natin, ano ba talaga itong mensahe ng Bagong Tipan? It's all about Jesus. Hindi po ito mensahe tungkol kay Abraham, kay Moses, kay David. It's all about Jesus. Acts 13:39. And by Him, everyone who believes is justified from all things, from which you could not be justified by the law of Moses. Wow! This is the message of the New Covenant. But, ito po nakakalungkod sa panahon natin sa ngayon. Many Christians are hearing a different message that would lead them into pagtalikod sa Panginoon, or tinatawag na iba, nagbabackslide po sila. For them, ito po ang mensahe na papakinggan natin sa ngayon, or pangkaraniwan sa mga churches today, ito daw dapat. For them to be pleasing before God, dapat mapangiti po nila ang Diyos. For them to be holy, acceptable, and righteous before God, you have to keep the law. You have to perform best for you to be blessed. Dapat sundin po ninyo ang kautusan. Ito na mismo ang dahilan kung bakit sa tagal na naglilingkod, ang isang kagaya mo ay bigla na lang naisipan mong tumalikod. So, ang ating pong solution for tonight, ito po ba talaga ang gospel? Hindi po. It's not about the law of Moses. Yan po ang papatay po sa inyo. If you go back to 2 Corinthians 3 verse 6, you have to preach the Spirit that gives life, the message of the cross. So, para mapanatili po sa iyo ang isang masaya at makasaysayang paglalingkod, every time na nakakapakinig po kayo ng mensahe sa TV,
sa radio, sa pulpito, na be on guard. Dapat po filter po natin, be aware. Kung naipapahayag nga ba, na itataas or na magnify nga po ba ang mga ginawa po ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, na siyang dahilan kung bakit tayo mga mananampalataya sa ngayon ay pinaging banal, pinaging matuwid, pinaging sakdal sa harapan ng Diyos at tayo po'y ginawang kaaya-aya. Ngayon, totoo po ba na tayo po'y pinaging banal at sakdal? Totoo po. Hebrews 10 verse 14. Basahin po natin. For by one offering, He has perfected forever them. Sino yung them? Tayo po mga mananampalataya. That are sanctified. Perfected na po tayo, sanctified pa. Ngayon, dapat po pinapakinggan po nating mensahe, tayo po'y ginawang matuwid ng Diyos pamagitan ni Kristo. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. For God made Jesus who knew no sin to be sin for us that we might become the righteousness of God in Him. Wow! At hindi lang po natatapos dyan. Ginawa pa po tayong katanggap-tanggap ng Diyos kay Kristo Jesus. Ephesians 1 verse 6. To the praise of the glory of His grace by which He made us accepted or highly favored in the Beloved. So, importante po, ito po ang napapakinggan natin. Hindi po yung Old Covenant mosaic system ng lumang tipan. It's all about the New Covenant. So, kaibigan, kung hindi po nyo napapakinggan ng mga mensaheng binanggit po natin, that because of the finished work of Christ, today, as a believer, ikaw ay banal, sakdal, pinaging matuwid, at katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos dahil sa mga ginawa ni Kristo. Kaibigan, mag-isip po kayo. Dahil kung hindi po ninyo napapakinggan ng tunay na ebanghelyo, eventually, you would feel the guilt, then condemnation, then depression, magiging dahilan po iyon. Kahit matagal ka na naglilingkod, dahil napapagod ka na, tatalikod at tatalikod po kayo sa inyong pananampalataya. Ngayon, bumilang ka na ibang panahon, unti-unti po, kayo po'y tatamlayin, mamamatay ang init sa inyong paglilingkod, na magiging dahilan po ng inyong pagtalikod. Pero mahal na mahal po kayo ng Diyos. Kaya po tayo nagkakaroon ng pag-aaral tonight dahil meron pong layunin ng Panginoon. Or marahil, pagod na po kayo, napapaisip po kayo. Ito ba talaga ang Ebanghelyo? Kung ito pong nararanasan nyo, pagod na pagod kayo, at wala po kayong kagalakan, at feeling nyo po lagi kayo nakikipagtagisan, nakikipaglabanan sa buhay, para patunayan sa Diyos at maging katanggap-tanggap, hindi po ninyo napapakinggan ang Ebanghelyo. Kaibigan, naisin po ng Diyos at pagnanasa niya po sa inyo, kayo po ay nagtatagumpay, may kapayapaan, may kapahingahan, dulot ng mga tinapos na gawa ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Well, kaibigan, maraming salamat po for joining us tonight. Bukas po, ipagpapatuloy po natin ang ating mga pag-uusap, pero samantala, ay dito muna po nagwawakas ang ating pag-aaral at hindi pa tayo tapos, tayo po ay darako na sa ating pananalangin. Siyempre pa, dito lang yan sa programang SOULution. At maraming salamat po sa ating Panginoon sa pagkakataon na tayo po ay natuto sa Kanyang napakayaman at nananagana kapahayagan dahil gusto po ng Diyos tayo po ay nananagana po sa katotohanan ng ating katayuan mula po sa tinapos na gawa ng ating Panginoon. Kaya naman, kaibigan, I'm inviting you. Alam ko, nag-uumapaw ang puso mo sa pasasalamat dahil hindi mo inakala, ito pala ang naisin ng Diyos po para sa atin, hindi makipagtagisan, bagkus ay maranasan po natin ang kapayapaan, ang kapahingahan. Dahil alam mo kung bakit? Dahil na mahal ka ng Diyos. Now, let's pray. Samahan mo ako. Aba, maraming salamat po sa maikling panahon na aming pag-aaral ay patuloy po naming nararanasan na isang buhay na punong-puno ng kulay, dulot po ng iyong pag-ibig at pagmamahal sa amin. At ito po ipinatunayan mo doon sa krus ng Kalbaryo na minsan pong inihain mo ang iyong bugtong na anak alang-alang sa aming mga kasalanan para makamit po namin ang buhay na ganap at kasiyasiya at buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon. At maging dahilan po aming mga pinag-usapang ito para lalo kaming lumago at makita po namin na masarap palang maglingkod po sa inyo. Hindi kami naglilingkod dahil kinakailangan. Pagkas, Panginoon, naglilingkod kami dahil hindi po namin maiwasan na maglingkod at magmahal sa isang Diyos na unang nagmahal po sa amin. Purihin ka. Ito po aming samot panalangin sa matamis na pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen.
Well, hindi natin namamalayan. Tayo po ay nasa uling bahagi ng ating programang SOULution, Your Grace-Based Devotions ngayong Wednesday afternoon. It's August 21st, 2019. At muli po maraming salamat for keeping us company. Ilang minuto na po nakakalipas at dyan ka pa rin. At salamat din sa Panginoon dahil patuloy po niya tayong tinuturuan. At bukas naman ay pag-uusapan natin at kakausapin natin ang ating mga kaibigan, mga pastor. Ano ba talaga yung dapat nating ipinapakain sa ating mga ipinagkatiwala sa atin na Diyos, mga kapatiran po natin. Bukas yan. Kaya naman po, yayain na po yung mga kaibigan yung pastor na alam nyo napapagod na o nananawa na sa ministeryo. Hindi pa po huli ang lahat. Dapat lang po mapagyaman natin at pagkaroon tayo ng pagbabago ng isipan. Siyempre, yayain lang sila dito yan sa SOULution, Your Grace-Based Devotions with me, Laverne D. At sa ngalan po ni Kuya Aves D. Ipapasalamat po kami at pansamantala nagpapaalam at naisin po namin iwan sa inyo ang paalaala ng 3 John chapter 1 verse 2. Beloved, ikaw yan. I wish above all things that you may prosper and be in health even as your soul prospers. Bye! You are watching Real Zone TV online via live streaming at Facebook Live at the Real Zone Christian Ministries. Ikaw ay nanonood sa Real Zone TV online sa pamamagitan ng live streaming via Facebook sa The Real Zone Christian Ministries.